Salamat nga. Napakoy panahon nga makikistorya sa mga people. It's my advice. Di tanan nga imong naibugan o higugma para nimo. Okay lang muna ako sa ubos. Okay lang pastor ito na din muna ako sa ubos. Mas tindot na magklaro akong trabaho. Bumalik ako rin din. Heart is the simple above things. Kung di natin ipampingan ang ato mga kasing-kasing, patakaran ni higugma. Anam, galimbungan kasing-kasing, kadayot kang lain-lain taguyang. Lain mong gilabyuhan, sunod lain mo. So, nang gugman mo, unlimited.